Meron. So ito, Harimoto. Pa? Harimoto. Boy! Resort pa kita pala eh. Resort. Garo swimming pool yan. Ka magkaturog. May ano yan, nakasanglas ka. Nag-advisor yan. Alright. Nawala si Chinelas. Bomba daw. May patay ko, bumabomba ka. Moro mo kayo ang unbist bagang gulong oh. Malapad man, malapad man. Moro ka magbist muna ako no. Total duwang duwang endurance ang entrohan. Ade, nagsunoda, nabulan.
Meron. Sa ito, Harimoto. Po? Harimoto. Boy! May pitch ka po? Meron. Sa ito, Harimoto. Po? Harimoto. Boy! Ilan yung sticker? Po? Ilan? Dalawa? Pwede, ano? Apat? Sige, sige. Marami tayo niyan. Anong name mo? Po? Name mo? Romel po, shoutout po. Shoutout Norman? Romel Pagapuro. Romel Pagaporo. Shoutout Norman Pagaporo. Ano Yan. pong ano nyo? Harimoto. Search ko lang, mamaya ko lang i-search ko. Oo. Hindi ko nagana yun. Hari. Save ko. Harimoto. Ay, mapindot Hari. Dito po, Ayan. Harimoto. Sige po, ano? Moto vlog. Taga dito kayo, sir? Ha? Taga dito po kayo? Saan kayo pa po? Sa taga Tabaco ko. Tabako. Tabaco, Bicol. Ito na lang. Shoutout na lang. Ito yung ano, itsura ko diyan. Ayan. Ito ba yun? Ito to. Ayan, yan. Harimoto vlog yan, yan. Iyan na sticker na. Shoutout po. Dalawa kasi yan eh, may gumaya ng pangalan ko eh. May gumaya po. Kaya yun na lang ano. Thank you. Yung may ride 40. Po? Yung Harimoto na may ride 40. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ingat po. So yun, shoutout. May isa akin na sticker. Yan. Thank you, thank you. Sa ano lugar ba to? Tigaon to eh, Kamsur. So yun. Salamat, sir. Okay na. Thank you, thank you. Ano mo na lang. Thank you. Ayan, thank you. Meron tayong subscribers dito bago and followers from Kamsur. Thank you, thank you. So bali, dumaan kami rito, nag 360 kami from Tabaco. Pumunta kami ng Pili. Pumunta kami sa Ian Motorcycle dun sa Pili. Then dito kami dumaan sa sa likod ng Kamsur sa Tigaon yan. Sa labas namin dito Sangay din, Tiwi na siya, Tiwi. So yun. Shoutout sa mga taga Kamsur. Thank you. Shoutout kay Agri. Ay, nagpapagas pa. Ligaw pa ako. Tabako pa to. Oh, may ayam. Oh, kanan tayo. Yan, kanan tayo dito. Kanan. Kanan kuya, sorry. Naka-smell si yung bata. Parang ako nung bata ako, naka-smell din sa naka-big bike. Ngayon, naka-big bike na ako. Ano daw yan? Tawag yan yung positivity. The law of attraction. Nagbabasa ka yan, par? Law of attraction.
Yeah, iba na truck sa'yo. Chicks yung na truck sa'yo. Oo. May kambing, may open accident. San Roque, Barangay San Roque, ano to, Tigaon. Tigaon yan. Malaki Tigaon eh. Hop, motor. Diretso lang. Ito simbahan ng Sangay, Sagnay or Sangay. Wara-wara ka. Oh. Yep. Sa likod mo. Uy! Putang ina, aray ko. Shit. Basag. Lumipad ako ng 3 inches